Morning mga mahal. Welcome to Vlogmas Day 12. Lunch time na guys. Baan yan sila ay. Gugmug kayo ay. Lunch time na tayo guys. Wala tayong ganap ngayon. Ay meron pala mamaya. Mag-ukay ako. Ukay-ukay mo dito. Lunch time guys, akin yung chicken, mushroom, and 1.5 rice. So this time, accessories naman ang kanilang bibilhin. Mga earrings, ayan. Jewelries. Dami ng tao. Pasko na talaga. Oh, 100. Hello, out na ako. Take two. Hello, out na ako. Take two, take two. Tempo lang. Mana ka out? Mana ka? Wala ka option o wala ka? No. Gusto nila ang second floor elevator, third lang ang fourth, may ground. Kaya kalas na kurente. Pupunta kami na bangkerohan kasi kami ay mag-ukay. Where to do ukay in Davao? Let's go! Daan kami dito kami sasakay. Madakpan ka dira, Zay. Hi, dito na kami sa bangkerohan. Ayan, laki. Ukay-ukay. Formula man siya yan. Make sure yung paniyan ang asa. Hi guys, so this is my very first time nakapunta dito and super lucky na ukay-ukayan nila. Like, and the good thing is that 35, 3 for 100, 75 pesos, 3 for 100, 15 pesos, 25. Super cheap ni guys. Super affordable. So maghanap tayo ng costume ko this Friday. Huh? 35 pesos ang ang gamit. Wow! Wow! May maghanap tayo ng short. Hinita tayo ng short. Hinita tayo ng short. Maghanap tayo ng short. Guys.
much as possible gusto ko yung stretchable. Very 80, I think 50. Salamat. Ito mali. Try natin ito. Oh, sisibol ba? Nice good. Bagay sa inyo. Wala akong tiyan. Pasayaw ka na tawag yan. Ang downstick. Ako tayo nagpilan eh. Mahal eh. Ako nagwana. T-shirt? Nakahangin. Hindi na kaya. Pinapili na ako. Hindi ko alam magkano. Kasay. Wala yung pag-natin. Kasi ito 100. Masarado na sila. Close na sila until 9 PM lang pala sila. Kala ko 10 PM. 30 minutes lang. Bitin masyado. Pig. Ayong feedback eh. Ano ba na pala dagan pa? Wala na. Okay, napagod ko. Go! Sana wag itong hablutin na kung sino man may masamang balak sa atin. Gusto mo yan? Walang laman yung vlog, ang Vlogmas Day 11 at 12 natin. So, laban lang.
Pag mag-ano ka, pag mag-vlog ka. Ito yung Bangkerohan Public Market, guys. Bangkerohan Public Market is different sa Agdao Public Market. Kung Agdao Public Market is malapit lang sa bahay, pero Bangkerohan medyo malayo. Dito kami namamalingki ni Mama dati nung bata pa ako. Yan. Medyo madami na ding change dito. Dami na ka malingki dati, oh, Fortuna. Supermarket. Supermarket. Barato lang kayo. Open pa. Pa dito, oh, pero close na sila. Ukay-ukay din yan, guys. Mga sapatos dito. Pang girls dapat. Kaso 36. Mas prefer pa na ukay-ukay ba? Kailangan dapat uwi nani. Dapat inuhang shoes. Nawin ako sa Gmall kasi adon sila nag-aantay. Let's go sa Gmall. Okay. Huwag mga mahala sa Gmall na forest muna. Aircon! Aircon na tayo. Yan, so kakarating ko lang, time check, it's 9:30, so 30 minutes to go bago mag-close yung mall. Alam ko andun lang sila naglalaro. So tara puntahan natin sila. Wala na masyadong tao dito, guys. Ayan o, holiday shopping ng Gmall. 10 AM to 10 PM. Guba dere. Guba. Ano yung mong bird? Taro tayo, guys. Ano mo ganina? Cool. Bakit? Ano mo klase? Bakit? Oh. Kaon na ka, kaon na. Ano ang token? Ay, nasa Gmall pa kami. Time check. 10 na. Maya out na kami. Alam nyo, guys, kinikilig ako kasi everyday tumataas ang subscribers ko. Kung hindi isa, dalawa yung na-add. And to think that I'm doing Vlogmas everyday. And napaka-happy kasi kahit konti lang yung aking views, hindi siya masyadong mataas. Pero yung subscribers ko is keep growing and growing. Nakakilig lang, guys. Ayan. So, alam nyo, gusto ko magpa-giveaway. Ang problema ko, walang sumasali sa giveaways ko. Pero isa, dalawa, pero for example, nanalo sila, chinag ko sila. Masabihin na wala kami sa damo nito, ganyan. Mahirap masyado. Yes, guys. And kinikilig ako kasi may dalawa na namang subscribers na na-add. Ang saya. Kaya uwi na kami. Gutom na ako. So, tara, guys.
Hello mga mahal. So that's it for Vlogmas Day 12. So kita-kits na naman bukas for Vlogmas Day 13. And maraming salamat sa lahat ng subscribe at nag-like ng video. So guys, sobrang thankful ako dahil padami tayo ng padami. Yung subscriber ko is pataas ang pataas. Thank you talaga sa inyo. And ayan, so hopefully meron tayong ganap bukas. Hindi ko alam kung ano ba. Yeah, so let's see. And guys, so don't forget to subscribe to my channel, Tami Kikoy, and the second vlogging channel, Tami Kikoy Vlogs. And I'll see you tomorrow for Vlogmas Day 13. Always love your family, guys. Bye! Yun na!